Nag-unboxing ako sa aking napanalunan sa aming party. Bato pick. Biruin mo, sa dami namin, ako ang pinakahuling nanalo sa lahat. Ito ang regalo sa akin. Isipin mo yan. Infinix, tapos smart din. Tingnan natin. Tingnan ko. Hop. Yun. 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 Infinix. Hop. Ano ba ito? Ito. Hop. Tadang. Smarten. Ang ganda. Ano pang meron? Battery. Oh, may battery pa. Oh, ay, cute ng battery. Hop. Ang charging niya ay to. See? Hindi sa USB. Hindi sa micro mic. Hindi sa micro USB micro type USB. Ano ba yan? Hop. Buksan natin. Ay, parang ano lang readme Hop. Infinix. Hop. 64 pa ang charging niya. Wait.